yan. Diba? Okay ang Sinovac eh. Ganda. Now, they have more studies that Sinovac is the best vaccine. Yes. May real world studies na talaga, no? Kasi may mga Meron. countries who... Recently, a small town in Brazil was high in COVID cases, active COVID cases. Nung dumating yung bakuna ng Sinovac na 95% na lang. Wow, galing, no? 95% no, okay na. Galing, Ang no? population of 45,000. Solid. Bad. Yung may town kasi na parang they did a study on, and yun, ang ganda daw ng performance ng Sinovac. To think meron silang strain, di ba? Meron silang variant. Mm-hmm. Yun. Okay. Send ko sa yung link, Buy, if you want to share. Yung link ng Istoryang Futbolero. Yeah, okay. I-send ko sa ating chat room. Shit, bakit ganahin na bagal? Bagal gumulaw. Ayun. Sending sa private chat. Here we go. Sent. Alright. So, yung salamin ko. Okay. I think I need to wear glasses. Ha! Kasi layo ng monitor ko eh. Stigmatism, bro. Alright. Ako laptop lang gamit ko eh. Okay. Okay. Pwede na. Ready to go na to. Pwede na. And we're off. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Istoryang Futbolero. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga. Kinukompleto ko na, boy, just in case marami tayong mga viewers from abroad who are watching, our OFWs, ating mga VIP sa Istoryang Futbolero. Baka nakikinig sila. So magandang umaga. Araw para sakop lahat. Magandang araw para sakop lahat. My co-host for tonight's Istoryang Futbolero on a Wednesday is, of course, Mr. Smokehouse himself, Bubuy Balangue in the house. Hi, boy. Kamusta na, boy? Hello. Kumusta kayong lahat? Kumusta Ron? Nice to see you again, bro. Yeah. So, marami nangyari online, marami nangyari sa totoong buhay at sa grabe, sunod ang mga nangyayari ngayong week. Ay. Tama yung yung iyong affectation. Ay. So many issues, and bumubuelo na talaga ang ating mga politiko dahil malapit na mag 2022. Alam mo na, syempre, Dilipad na ang agila. Fly. Birthday pala nung agila nung Monday pala, sorry, Monday. Yung kanyang yung birthday niya, May 31. So, what a way to end the month of May. We ended with on a good note. Binati natin si Mayor Inday Sara ng Davao City ng happy birthday nung Monday. Yes. Diba? So, tuloy-tuloy ang usapang politiko dahil we just can't help it. It belies the name of the program, Istoryang Futbolero. When you hear the name, ang iniisip mo, pinapag-usapan ay football, pero ang concept ay really mga futbolero na mahilig pag-usapan kahit anong bagay, including politics. So, yes. Kaso, syempre, election year na, 2022, ay magkakaroon tayo ng bagong presidente. So, talagang maraming nangyayari sa social media, marami ring nangyayari sa mainstream media. Dahil ang mainstream media ang ginagawang mikropono ng oposisyon.
Di ba, Buy? Yeah. So ano yung topic natin ngayon, Boy? Gusto ko lang pag-usapan yung aking favorite congresswoman na si Lucy Torres Gomez. Ay bilib na talaga ako. Ang gaganda ng mga comments niya, no? Hindi ito first time na meron siyang komento na may saysay. Hindi gaya ng iba nating mga politiko. Kung ano mga pinagsasabi sa social media at saka sa mainstream media, nagpapa-interview, nagpapa-soundbite. At wala namang saysay ang mga pinagsasabi para lang marinig, para mapansin dahil malapit na mag-eleksyon. Di ba, Boy? Yes, Congresswoman Lucy has a good head on her shoulders. Definitely. Did I tell you the story how a friend of mine met her? Back in the 90s, yung mga hindi pa pinapanganak noong 90s. Si Lucy Torres ay bagong model pa siya nung time na yun. Hindi pa niya nakikilala si Richard Gomez. At galing talaga siyang lumilipad siya from Ormoc all the way to Metro Manila just to take ang tawag nito, mga go-see, Boy. Mga go-see, auditions, no, for commercials. At nakuha siya for Lux. And doon niya nakilala yung kanyang soon-to-be or future hubby na si Richard Gomez. Yung kaibigan Actually, ko, nagkaroon was lucky enough to have taken the same flight as Lucy Torres going back to Cebu. At nabighani yung aking kaibigan, sabi niya, wow, ang ganda naman ng babae na to. Ang puti-puti, mistisa. Nakakaano talaga, para siyang prinsesa. Tapos, kung gaano kaputi, ganoon din kayumanggi naman si Goma. Oo nga talagang opposites attract yata Sabi pala, nabasa ko ngayong article, I couldn't help myself, Boy, I was stuck in traffic and I wasn't driving, of course. I was looking at this article about how Lucy and Richard met. Napaka pala. Ang galing pala ng kwento na yun kasi si Lucy pala may crush na kay Goma, dati pa. So nung finally na-meet niya sa set ng Lux, ay doon na parang yung kanyang dreams na ma-meet siya finally. Doon nag-start yung kanilang romance. Si Ron, si Goma, kaklase ko yan dati sa UP. Ganun ba? Batch ba kayo? Oo. Okay. Hindi. 2 years or 3 years lang sa film. Kasi mascom ako Com-arts major in film. So pareho kami. Okay. Tapos magkasama kami sa varsity team basketball ng College of Mascom. Talaga ba? Galing So naglaro kayo ng basketball nung college. Tsaka film, tsaka ka-course din. Alam mo, pag-usapan lang natin sa itong power couple na to, no? Kasi si Richard Gomez medyo humble beginnings din ng ang tao na to before siya naging artista, di ba? Parang server lang yata siya sa McDonald's. Doon siya nagsimula nagtrabaho. Nagtrabaho siya as a kitchen staff ba or a staff from McDonald's at bago siya na-discover at naging artista. Lucy Torres naman galing sa isang mayaman na pamilya sa Ormoc. At nagkakilala sila sa Maynila at doon nagsimula yung kanilang romance. Yung aking kaibigan si Cliff Rego de Dios, yung kasama ko pag weekend sa Istoryang Futbolero, nagkaroon siya ng chance nga na makilala si Lucy sa eroplano. Tapos laking gulat niya pagbalik niya ng Maynila, pag drive niya sa South Super Highway, andoon ang malaking billboard ni Lucy Torres. Sabi, uy, nakilala ko yun Akalain mo, di ba, Boy? Yung tadhana talaga, hindi mo masasabi. Tapos bigla, last year, I actually got the chance to meet her in person, si Lucy, sa kanyang opisina. Nung itinutulak namin, sinusulong namin yung constitutional reform ng DILG. At doon talaga nabilib sa kanya, Boy, nung nakausap ko na talaga siya. Dahil grabe ang lalim niya mag-isip. Meron talagang siyang substance, Boy. Hindi siya, pumasok sa politika dahil maganda, dahil, kasi winnable candidate. Alam mo naman ang Pilipinas, pag maganda, may itsura, artista, madaling maano yung mga tao, may engganyo yung mga tao na botohin sila. Pero si Lucy, karapat-dapat talaga na maging kongresista dahil may alam. Merong meat between her ears, Boy. May substance talaga yung babae.
At sabi niya kaagad, alam mo Ron, I'm for reforms talaga. I really believe in changing the constitution, but I really want to know more, no? We should before I commit myself, I have to know more about what the government is doing sa kung papag-usapan yung constitutional reform. So that was our last conversation. And now she is a candidate, viable candidate for the Senate. I don't know if she's gonna run though, pero Sure hindi ko alam eh. Sana tumakbo siya, sana umabot sa kanya. Ang sabi niya kanina, she's open to it. She didn't say yes, she didn't say no, but she said she's open. Pero tingin ko boy mananalo yan. I'll take it as a yes. He'll take it as a yes. Because let's start with let's get down to the interesting parts about Lucy Torres, no, just by showing you a screenshot, something that I found that people might have seen already on social media. Itong sinabi ni Lucy Torres regarding the WPS. Kasi diyan pa lang malalaman mo may substance talaga yung babae. So ito tingnan natin boy itong sinasabi kong quote ni yung sinabi ni Lucy Torres nung about the WPS issue. Kasi daming mga sausaw diyan eh. 'Di ba? Maraming mga sausaw sa issue ng ng WPS. Oh, ayan. Tingnan nyo mga kaibigan ano sinabi ni Lucy Torres. According to this. Sige, go ahead. The West Philippine Sea is more complex than just presenting a legal award from an international body. The question is, how much more aggressive must our government be? In this David versus Goliath situation, things are far from simplistic. For those who are quick to say that aggression is not necessarily an invitation to war, the truth is, China does not have to fire a single shot to hurt us. Around the time of a standoff in Scarborough Shoal, China refused our banana exports, resulting in losses estimated at $34 million, which hurt our agriculture sector. Ayun. So, let's break down the statement of Congressman Lucy Torres, no. Ang pinaka telling yung kanyang insight na very perceptive is what she said na for those who are quick to say that aggression is not necessarily an invitation to war, dahil ang pinapatulan parate, patola kasi itong mga dilawan eh. Pag sinabi natin na ba't gusto syempre mga DDS, mga supporters ni presidente, ang sasabihin parate ano bang itong mga to ang lalakas ng loob, akala mo pag sila mismo makikipaglaban eh. Pag kayo ba, kaya ba ninyong kaya ba ninyong i-arm ang sarili ninyo? Kaya ba ninyong magdala ng baril at makipagbarilan sa milyong-milyong Chinese sa milyong-milyong Chinese na army? Sobrang layo ng numbers, in terms of numbers, sobrang mahirap kalabanin ang China. Pero ang sasabihin naman nila, hindi naman ibig sabihin gusto natin makipaggera sa kanila. Dapat dapat pilitin natin yung ating rights, dapat ipaglaban natin at maging aggressive. Kaya ito yung comment ni Lucy Torres. Hindi lang kailangan aggression is not just about getting into war with China. It's also about being aggressive to a point. China will do something that will hurt us economically. Kasi unang-una, ang grabing trade partner natin ng China. As you well know, we export our produce to China. Ito nga, $34 million ang nawala sa atin nung nagkaroon ng standoff sa Scarborough. So, ito na lang, Ron. Ito mo, I'll cut you there. Tignan mo. Ang sinabi ni Lucy dito is, if China refused our banana exports resulting in losses, diba? Tumanggi ang China sa ating export. What if it's the other way around also? Major supplier ang China ng mga spices sa Southeast Asia, including us. Right. And these spices are crucial to the economy, crucial to the trade, crucial to the produce of
every country in Southeast Asia. If pag kinanti nyo ang China at hininto nila ang paggawa at pag-export ng spices sa atin, patay tayo. Totoo Patay yan. tayo. So, Spices and medicine. I don't know if this has been discussed at any level, no, with the opposition, especially their talking heads like former Justice Carpio, sila. Actually tahimik na nga si Antonio Del Rosario kasi sabit talaga siya dun sa mga nangyari sa Scarborough. Sabit talaga. 'Di ba? Tapos si Trillanes, si Boy Iwas yan ng issue. Parating may palusot, which we will talk about later, no? Si Trillanes ay na-convict, by the way. Natulan ng libel. Bago lang. Ayaw natin pagtawanan yung demise ng isang tao, pero kasi paminsan may mga tao talagang deserving of your diss. Magbabayad lang naman siya ng multa. Oo nga. May magbabayad siya ng multa pero madidisqualify siya para tumakbo sa 2022. Kaya nga he's appealing. Well, we'll see. Naman yan, magaling magpalusot yan si Trililing. Anyway, before we continue, Boy, merong bagong feature na yung aming YouTube. And si Betchy307, our huge supporter from Australia, just gave us $25. Yay! Wow! Meron na kaming pang Starbucks ni Bubuy. Salamat, Betchy. May pangkape na kami. Very happy to see this. Australian dollars. How much is 25 Australian dollars, boy? That's like times roughly 20, $1,000. Then more. Okay. Roughly. Wow! Ang naman ni Betchy, sobrang generous naman ni Betchy. Very happy to see this. Testing muna. Good evening sa lahat. Good evening, Betchy. It's late in Australia. It's around midnight na yata. Or 1 a.m. already in Australia. Gising pa rin si Betchy307. Thanks for watching. So yun. So Lucy Torres, ladies and gentlemen, definitely somebody we should encourage to run for the Senate because we need more people like her in the Senate. Not only she is beautiful, kita mo naman, pang Miss Universe yung beauty, napaka-unfair paminsan ng Diyos sa boy, no? Ang talino pa. Binigyan pa ng talino si Miss Lucy. Ano ba yan? So, yun, Lucy Torres po. Ang galing ng mga sinabi niya. Pag-isipan naman natin, no? Kung sakasakali meron kayong mga diskusyon or argumento with the other side, yung mga ating kaibigan sa kabilang parlor, ay isipin na lang nyo anong sinabi ni Lucy Torres. Pakita niyo yung meme na yan, yung kanyang mensahe about aggression is not the answer. Diplomacy is the best way when it comes to China. The US will definitely not go to war on our behalf. I don't think so. Una-una, the US has like trillions of dollars of debt with China. Ano yan, boy? Kaya lang naman ng mga dilaw ay laging bumabalik sa issue ng WPS. It's just because that they hate this government and they hate Duterte and they will throw everything including the kitchen sink. Yun lang naman yun . It doesn't matter if may Lucy Torres to debunk whatever they are throwing. They don't care. Anything they find negative, they will use against the government. Oo. Yung nga lang tatalo na ako. Yung dalawang pulis na namaril. Ayan. Actually, magandang simulan natin simulan natin yung conversation yan by posting something that I saw from my Facebook because we have common friends, boy, and they've also been posting comments coming from the other side. Siyempre, people from the other side are taking advantage of that incident, no, that happened between this drunk policeman and yung 52-year-old woman na binaril niya. But before we continue, let's say hello to Jack Hummer. Support ako dyan. Pag tumakbo siya sa Senate, kailangan napalitan yung tutulog-tulog sa Senate. Sino kaya yon? Sino ba yun, boy? Ay, yung si Baboy. Si Baboy. Si Etna Rolf Coralet Owaliso. Shout out naman, boss.
Ayun, shout Yeah. out to parang binaliktad yung pangalan niya, Etna Rolf. Ano yan? Florante. Florante. Alam mo, di kayo marunong magbasa ng baliktad, ha? Oo nga eh. Rebecca, Idol Lucy. Ayan. Yan. Si Mel Tapos, George Panaligan, unang-una, yun. Si US dollar is not anymore back with gold reserve and they are capable of paying their international debt if they want to because they just merely printing money here. Unahin natin si Mel George Panaligan. Kanina siya yung pinakauna early bird sa Istoryang Futbolero. Good evening mga Sir Ron and Bubuy. Happy watching from Cavite. Saka si Jovan Oranilio. Oraniliv. Good evening. And si Inoni Isguera. Inday Bayud watching from UAE. Speaking of our OFWs, thank you for watching, Inday. Julio 30, our regular. Maayong gabi, sir. Keep safe po. Julio 30. And Sara Del Pisa watching from Montreal, Canada. Bonjour. French dun, di ba? Sa Montreal. Si Sara De La Pisa. Good news. Si Jumong tatakbo na si Inday Sara for President, sabi ni Jovan. Oo nga pala, nag-announce pala, Aboy, si Joey Salceda, Congressman Joey Salceda, according to him, kino-confirm niya tatakbo daw si Inday. At si Inday daw has been talking to some parties to sort of to get support from. So I don't know. We can take this with a grain of salt. Joey Salceda is not exactly. Does he have a close relationship with Inday? I'm not sure eh. Pero sana totoo. Sana totoong na yung sinasabi ni Joey Salceda na tatakbo si Mayor Inday. Army Navy. Sana they go head to head, no? Leni and Sara head to head. Oh my gosh. Baka maging massacre 'yan. Boy, pero not according to the survey released by the Dilawans. Ang taas ni Leni, 35%. Saan galing yung mga numero niya? Stratford. Sir, sinurvey nila yung kanilang mga barkada sa Facebook. sila. Sa Twitter lang ata yun. At sa Twitter ba yun? Twitter survey. Dilawan talaga. Funny. They're so funny. They're so funny, no? They're so funny. Okay. All right. So I just want to show the like what I said. I want to start the next conversation that we're gonna have with this this thing I saw from one of the Facebook accounts of our friends. Yung ating mga common friends, Boy. At ito yung PNP stupid tweet coming from this lady na that was blurred out kasi syempre baka it might violate her rights, no? Her rights to privacy. So we're not gonna show who this is, but whoever that is, well, sikat ka na. Ito. Okay. So itong sabi niya. I saw this one. TW death state perpetrated violence. This is from Twitter. Ito yung mga wokes. Pinagbabaril sa leeg ng lasing na pulis ang isang lola sa Fairview. Hinawakan sa buhok, tinutukan ng baril sa leeg bago tuluyang patayin. PNP, hindi ito isolated case na lagi niyong palusot mga berdugo, mga matay tao. #Stop the killings, PH. Sira ulo. Parang gago to. Unang-una. Go ahead, boy. Explain mo nga. Sabi kasi yung operative word dyan is state perpetrated violence daw. Okay, doon pa lang. Unang-una, paano naging death state perpetrated violence ang isang pulis na nakainom, okay, at hindi naka-uniforme, off-duty, okay? Okay. Pinagbabaril, isang putok lang napanood ko, isang putok lang at hindi po sa leeg, sa ulo. Okay.
Isa Ako lang. nga, sa akin nga, boy, simple lang yung ano dyan. Kung sinabi mong state-perpetrated violence, sino nagano? Sino ang nag-utos doon sa na maglasing yung pulis? Sino nag-utos? Oy, uminom ka, maglasing ka, tapos batlin mo yung ali doon sa tapat ng bahay mo. Yung bumili ng sigarilyo doon sa ano, yung nakaaway mo yung ano, yung pamangkin na lalaki. Pamangkin ba? Or anak na lalaki? Boy, ang kwento yata, yung pamangkin na lalaki, nakaaway ng pulis, nakipagsuntukan. So may initan na yata itong pulis, pinag-iinitan na itong pulis, itong pamilya yata. Tapos nagkataon, lasing, nagkasalubong sila sa kalye as you can see on the video, yung mga nakakita ng video, yung dumal-dumal na video na ginamit ngayon na ebidensya ng pulis at pinagsasapok-sapok pa nga ni General Elyazar in front of the cameras yung suspect. Binatok-batukan. Pinitik-pitik yung ilong. Sa Camp Kalinga yun. Sa Camp Kalinga ba yun? So, doon pa lang, ang tanong, simple lang naman eh. Sabi mo, itong babae na to na Twitter woke from the opposition, state perpetrated violence daw ito. Hindi daw to isolated. So, ibig sabihin, ang gobyerno ay pinagsasabihan ng kanilang mga polis, maglasing kayo at bumaril kayo ng tao randomly diyan sa kung hindi ba naman itong babae na to, no? Alam mo, yan ang sakit talaga ng ating mga opposition. They tweet before they think. Yan tandaan nyo, they tweet before they think. So bago sila mag-tweet, go. Yung sabi mo, they do not think before they tweet. That's true. Pero if you're going to undress everything, ang pinakasimple lang dyan na ililabel natin sa kanila, mga chismoso at chismosa lang. Gumagawa-gawa ng kwentong barbero. Ito, kwentong barbero to eh. Oy! State perpetrated violence. Walang hindi totoo yun. Pinagbabaril sa leg, hindi rin totoo yun. O di kwentong barbero, chismoso at chismosa. Ganun lang naman. Correct. Yun. Kuna na lang sa kanila, lahat sila ay mag-duster at may roller sa buhok. Alam mo, boy, napansin ko lang sa Twitter dahil yung platform kasi, yung algorithm ng platform, it's so conducive for one-liners, for something that will catch attention, and it's so Exactly. You don't have to think about what you will tweet because obviously you don't have enough details to support whatever it is that you want to stay out there, diba? And the thing about Twitter is they know they have the numbers on Twitter. So if they say something against the government, mapapansin ka agad sila. So lahat talaga ng mga kulang sa pansin ay nasa Twitter. Yun ang problema. Parang ano lang yun eh, parang yung 4 o 5 mga nakaduster sa bakuran sa kanto ng kalye, di ba? Yun yung nag-uusap-usap sila doon. Habang kumakain ng banana Q. Uy, alam mo ba si ano? Tsaka mani. Mani. Ang labo talaga ng mga to. Mga pauki. Sila lang yun. On a digital scale, sila lang yun. Di sila nakakatuwa sa totoo lang. So ito na. Ako, Ron, tinatawanan ko lang sila. Ay, ito pa, may isa pang mga pawok. Nabasa mo rin si Reluctant Activist. Ito ba yung pinsan kamag-anak ng mga Duterte? Si Reluctant Activist? Kasi kamukha niya si yung si Noel ba yun? Noel Duterte? Yung babae? Kamukha. Tingnan mo nga kung pamangkin ni Presidente na sobrang against sa kay Presidente. Pero yun pala ay nung nahuli pala ng pulis yan noon sa Davao, ginagamit commemorative plates na Duterte ang nakalagay sa kanyang plate number. At hinuli dahil bawal yun. Tapos ngayon galit na galit sa mga Duterte. Isa pala yung abusado. Gago eh. Gago, no? Ito. Si Reluctant Activist. Sa sobrang galit niyo kay Digong. Isa ba yun? Isa ba to? Sa sobrang galit nyo kay Digong, hindi ninyo makita ang mabuting ginawa niya. Yan daw ang sabi ng mga DDS. Tapos she goes on saying about all the accomplishment, yung mga pasweldo ni tinasa ng sweldo ng mga sundalo, at dagdagan ng ilang taon ng ating mga passport. Lahat, in-enumerate niya lahat ng mga accomplishment ni Presidente, pati na yung build, yung paggawa ng mga tulay, ng mga building, at
sabi niya dito, hindi daw mababawi ng kahit anong supposed accomplishment ang pagyurak niya sa bansang ito na dahil sa kanyang fake news at troll farms, hating-hati ang bansa natin at puno ng shame and hate. Hating-hati daw ang bansa natin, boy! Ngayon ko lang to narinig. Ay, nawala tuloy si boy, kinuha yung kanyang inumin. Pero folks, mga kaibigan, 50% pala ay mga dilawan. Hindi ngayon ko lang nalaman to, boy. This is news to me. Kung hating-hati ang ating bansa, ibig sabihin niya 50% ng population ayaw kay Digong. Paano nangyari yun? Boy, meron. Nag-magic number na naman itong mga hawak at itong si reluctant activist. Nakakatawan po. Si reluctant dilawan siguro mas bagay sa kanya. Alam mo, nakakatawa sa mga dilawan. Nahihiya sila na tawagin silang dilawan. Ano yan ano yan eh. Siyempre may stigma yung dilawan na word eh. Tapos she goes on saying, kahit 97% daw ng Pilipinas ay DDS, never nilang magagawang tama ang mali. Sana mag-gets niyo na. Wow. So perceptive of you. Ayos to siya. Yan yung mga self-righteous bitches online. Hindi nila mapigilan yung sarili nila na magsalita without even thinking about what they're saying. It's kinda funny and annoying at the same time. I'm kinda torn. Si Don Aguilar, Julie Pakubat, ma'am, nag-PM po ako. 3% na bitter at activist. Si Jack Hummer, sabi naman niya, yung dami nila sa Twitter, hindi nila ma-convert sa survey nila. Hindi nga eh. Kaya nga, mataas yan si Leni dahil nag-survey sila sa Twitter yata eh. Doon sila nag-survey. Natawa nga ako. Pwede pang bumoto pa ulit-ulit. Pwede bumoto pa ulit-ulit. Parang yung kanila mga troll, yung mga troll nila pa ulit-ulit yung mga comment sa Inquirer.net, sa TV5, yun ba meron sila mga yung kailang mga Facebook pages, dinadagsa ng mga ng mga troll army ng dilawan eh. Tapos makikita mo yung malalaman mo pag troll kasi anime yung picture, tapos ilan lang yung kaibigan sa kanilang profile. Tapos paulit-ulit ang mga pinagsasabi. Tapos paminsan, kung hindi anime ang picture, ninanakaw yung picture ng kung sino-sinong tao. Naalala mo itong isang guy na mukhang mistiso na lahat yata ng mga broadsheets na social media pages ay nandoon siya, JK something ba JR. Have you come across this guy na misto yung picture niya, tapos wala puro kontra gobyerno pa pinagsasabi, and for some reason meron din siyang pina-follow siya nung kanyang Twitterverse sa Facebook kasi ang diskarte ng dilawan ngayon, boy, ay gusto nila i-translate yung popularity nila, yung kanilang movement sa Twitter, sa Facebook, which good luck. I don't think puputi na lang yung buhok mo at titino na lang si Jim Paredes bago mangyari yun. So ito, meron pa akong dito madami akong nahanap dito sa mga post. Ito naman yung ating yung ginagawa daw sa Facebook ngayon, boy. Kawawa yung ating mga vloggers sa supporters ng presidente kasi pinagtutulungan ng mga troll army nga ng Dilawan at minamass report. So, let me show you something, a classic example of this, boy. And tell me what you think. This is about Sas Rogando Sasot. Yeah. Nakita for the Motherland, diba? Itong post na to. I listened to her YouTube pod kanina. Ito, sabi niya dito, ito yung post niya. Tapos may nag-comment sa kanya, this guy named John Salarda. Happy for you, Sas, but at the end of the day, bakla ka pa rin. Sinagot siya ng matino yung sagot ni Sas eh. I hope you are happy with your comment and that you were able to achieve what you wanted to achieve with it. At the end of the day, I hope your kid would grow up to be not as ignorant as you. So biglang na suspend ba siya?
o Yeah. na-remove? Na-suspend siya dahil dito? Hindi. Worse. Alam mo what's worse? Natigil ang kanyang pag-monetize ng kanyang page. What? Yeah. Wow. That's crazy. So, well, right now, mga kaibigan, ang update dito, if nasusubaybayan niyo yung debacle ni Sas sa kanyang page, I think si Sas will now file charges versus Facebook. Oh yeah? Wow. Yeah. Okay. Kasi nung lumabas ito, okay, actually when Facebook said Sas's post went against their community standards, may kontrata kasi si Sas noon na nung they plan to monetize her page, nakalagay doon na hindi siya pwedeng mag-go against the standards of of Facebook because of so and so. Okay. So that includes ko yung kanina, yung bullying and name calling and whatever. Siguro yung algorithm ng Facebook nakita yung post ni Sas, tapos yung sagutan nila nung lalaki. Ang na-flag si Sas. So ayaw nila yon. Siyempre, hindi mo pwedeng ganoon, unacceptable. Alright. So nung nangyari yon, sabi nagkonsulta na si Sas sa kanyang abogado sa Netherlands, at sabi meron siyang case. Kasi actually Facebook is now contradicting itself sa kanilang standards and rules and policies, because nung flinag nila si Sas, hindi naman talaga hindi against the standards, because si Sas pa nga ang nabully. Tutusin. Yeah, I don't get that. When if you really read without any bias, you read the exchange, you will notice that siguro the most that she did that was kind of offensive was she was being sarcastic. But other than that, she Yes. wasn't even bastos. The other guy, on the other hand, was very homophobic. Very homophobic yung remarks niya. Derogatory. Derogatory, 'di ba? So yun pa lang. Yes, because ako siguro hindi nakakaintindi ng Tagalog yung check niya, no, nung mga Kasi kung community standards. Gender identification kasi ang issue. Kung hindi trans woman si Sas, okay lang. Bakla lang siya, okay lang. Bakla ko, okay lang, fine. But the fact remains that si Sas ay isang trans woman, that's derogatory already. Kasi tawag siyang bakla. Ay, hindi naman siya Correct. bakla. Ganun yun. I'm sure may mga nakikinig sa atin na hindi agree sa atin. Ngayon may hindi agree sa atin, pero respeto na lang po, kasi may mga may mga pananaw tayo na ganun in terms of gender. So sana naintindihan niyo lang na may mga boundaries tayo na hindi na kailangan klaro ang delineation. Yung choice o desisyon ni Sas na maging isang trans woman ay dapat respetuhin natin yon. Iba yung pagiging bakla, iba yung pagiging trans woman, marami na pong iba. Pero At saka, alam mo, katulad sa kanila na ako, agree ako at a certain level, okay? Pero I'm not also agree on I don't even agree on trans men participating in women's sports. Yung mga ganun, hindi ako. Well, that's a ganun. totally Mga ganyan. different case altogether. But if you think about civil rights, if that's the primary goal here, considering that we're thinking that they're pretty much aligned with the liberal the liberal way, the liberal point of view that involves civil rights as a main factor in their ideology. So yung rights ng mga transgender dapat respetuhin. And this guy, it would appear, is just being a bigot. At Yeah. 'di ba? So hindi ko alam mo yung nakakainis kasi sa kabila, boy. Pag hindi na sila, if they can't argue with you
with logic or a sound mind, ang gagawin nila ay mangiinsulto. At tingin nila kasi, Correct. pag na-insult ka nila, ay mananalo sila sa argumento kasi gusto kanilang galitin. Yun ang kanilang strategy. Pero wala silang nakukonvince sa ginagawa nila. Kaya, alam mo, hindi ako nagtataka kung bakit talunan sila eh. Kaya hindi sila nanalo noong 2019 or hindi sila mananalo sa 2022. Even though, ipapag-usapan nga natin si Leni kasi medyo nag-pivot yung kanyang approach lately. Medyo nagiging mas siya eh. Nag-offer na siya ng help, ng solusyon. Kasi siguro, based sa kanilang, siguro meron silang mga yung ginagamit ng mga advertising agency, mga focus group, mga FGDs. Siguro, baka gumagamit na sila ng ganun ngayon at na-realize nila, uy, tama na yan kakabara ninyo sa gobyerno or kaka-negative ninyo. Hindi kayo, you're not winning any favors or winning any sympathy from anybody, even the neutrals. They just find you annoying because we're in the middle of the pandemic and you keep on politicizing everything. So, hindi talaga nag-work. Ngayon, makikita mo si Leni, meron na siyang mga sinasabi na, gaya nito, pakita ko sa iyo, Buya. Example of Leni's pivot. Pivot yung parang, yung parang nag-change direction. 180. Nag-180 from critical, biglang supportive na konti. Oo. Na parang siya, rational yung mag-isip. Sabi niya, malaking bagay ito kasi, di ba kung maalala mo, yung mga past leadership sa PNP, hinarang niya ito. Itong kay PNP Chief General Eleazar, marami actually na ginagawa na encouraging. Kapag sinabi mong encouraging, parang nagkakaroon ka ng pakiramdam na ina-acknowledge yung problema at ginagawa ng solusyon. Parang nagkakaroon ng pakiramdam. Kung lako talaga. Bakit ba kinukot si Leni parate, no? I mean, such a waste of airtime or space sa kanila. Bakit nga ang hina-hina niya sa communication, no? Wala eh. Kasi siya eh. Talagang pinanindigan niya yung sa kanya, impression ng tao sa kanya as being somebody fake in everything, in every aspect. I'm sure she's a nice lady. Unfortunately, she doesn't, act on her... Meron ba siyang intelligence, boy, you think? Sa tingin mo matalino to si Leni? Kasi 2% siguro. Kasi alam mo kung siya, may paninindigan siya na tao. At, meron siyang sariling pag-iisip. Hindi niya papakinggan lahat ng mga suggestions sa kanya, ng kanyang PR team. Kasi lahat ng mga pinagsasabi niya galing sa isa kanilang, sa kanilang parang core group. Tama ka dyan. Tama ka dyan. Kasi kung matalino akong tao, at least man lang street smart ako or matindi ang aking common sense. Kung ano yung ibabato sa akin ng PR staff ko, questioning ko yun, tama ba to? Hindi ba ako magmumukhang tanga nito? Alam mo, tama ba to na mamimigay ako ng maputkang spaghetti? Tama ba to? Tama ba itong na ipapatayo mo ako sa tapat ng Magallanes Shell Station sa South Superhighway parang nag-aabang ng bus? Hindi ba ako magmumukhang tanga? Or hindi kaya mapansin ng mga tao na taga Metro Manila na dumadaan sa highway na yan araw-araw na nasa Shell Magallanes ako, nakatayo? Hindi kaya mapapansin yun? Kung matalino talaga siya at may paninindigan, sasabihin niya dun sa PR niya, you're fired! Exactly. Diba? Ewan ko ba ito si Leni? Kaya tuloy, for governor na yung gubernatorial race na lang kanyang tinatarget yata or baka smoke screen lang na yun, kunyari, pa PRRD style. Kunyari, hindi siya tatakbo para pilitin siya, itulak siya ng mga kanyang mga supporters. Sige na ma'am, tumakbo ka. Alam mo, kailangan ka namin. Ikaw ang pag-asa ng bayan. I am wishing Leni runs talaga as president. Sabi ni Sue Santos, ito talaga tamang moment ni Sue Santos eh. Alam mo bakit hindi talaga umubra si Leni? I can't feel any sincerity whenever she speaks, sabi ni Sue Santos. Alam mo, Sue, hindi lang ikaw nakapansin yan. Problema kay Leni, pag nagsalita, ay puro motherhood statement,
puro mga na-feed sa kanya ng kanyang PR team. Ma'am, itong sasabihin mo, ma'am ha. Kaya makikita mo talaga, Buy, paminsan, pag hindi niya masyadong nabasa siguro yung kanyang prepared statement, ay nagiging redundant yung mga pinagsasabi niya. Napansin mo ba marami siyang mga quotes na, ano ba to si Leni? What is she trying to say? Naalala mo ron yung naalala mo yung nag-press con siya. Tapos noong time ng question and answer, sabi niya, wag na ng question and answer, merienda na lang. Merienda na lang. Tama na yun, merienda na lang. Ibig sabihin, she wasn't ready to answer questions. Hindi siya ready, hindi niya alam sasabihin, at hindi siya na-prepare ng kanyang staff kung anong sasabihin dun sa tanong. Exactly. Kaya naano siya, and I find it dumbfounding that she's even given a radio show. Na meron siyang radio program. If you have a radio program, you have to be medyo spontaneous and quick-witted Buy pag pag nasa radyo ka. Kaya tuloy yung mga quotes sa kanya pag galing sa kanyang radio program, dami talagang may mga sinabi niya yun? Yun yung parang siguro fake news siguro to, hindi siguro totoo, gawa-gawa lang siguro to ng mga galit kay Leni. Pero pala totoo yung sinasabi niya na wala naman nagdi-deny. So it's crazy, man. Sabi niya wala talaga si Leni talaga. I mean, mahina wild, no? talaga. Sabi ni Jovan, masakit sa mata, sa pandinig yung mga statement ni Leni, halatang walang sincerity. Sabi ni Joseph Quartz, tagal na pong tanga si Leni po. Si Clarita Reyes, pa-concern ko. Sa bayan si Madam. Susundutan ko yung sinabi ni Joseph na tagal na pong tanga si Leni. Okay, ganito yan. Bakit matagal ng tanga? Una-una, when nung nabubuhay pa si DALG Jesse Robredo, 'di ba? Sino yung kapatid ni Jesse na tututukang parang drug lord ng Naga? Uy, alam yun or narinig ko na, hindi lang ako sigurado na meron talagang I have never heard of the details about that from that story. Kilala yung kapatid ni Jesse na yun sa Naga. Nung namatay si Jesse, nawala yun. Okay. Nawala yun. At hindi alam kung saan nagpunta. Pero for sure alam ni Leni kung nasan yun. So lumabas ba ito sa balita, Buy? Siyempre hindi lalabas sa balita yan. Saan nakuha itong kwento nito, Buy? About this brother, this long lost brother. Pag wala ka ganong ginagawa ron, you have to dig deeper. Pero that's interesting. I mean, we should find out about that. We should investigate if that's true. If the story is true. Asan yung kapatid, di ba? Asan yung kapatid? Yun yun. Okay. And then kaya when Digong started doing the rounds because of the drug war, ayan yung unang Naga is deep-seated in drugs. Wow. Okay. Oo, no? Medyo notorious nga yung Naga for drug trafficking at saka yung proliferation of drugs doon sa lugar nila. So kung matagal ang tanga sila hindi because tinolerate niya eh. Parang lang yan, Buy. Parang si Marojas. Sabi niya, gusto niyo malaman kung saan mga droga? Samahan ko kayo. Sa Cubao daw, sabi ni Mar, sa Cubao. Tangina, Cubao talaga. Ito pa, isa pang quote ni Leni. Ito naman, may kinalaman si Sarah dito. Dahil malakas si Sarah, lumabas sa survey, talagang lampaso yung mga ibang nasa survey. Si Sarah talaga gusto ng tao. Sabi niya dito, para sa akin, kailangan natin yung seryosong pag-aralan. Bakit ba yung karamihan sa mga Pilipino attracted sa ganitong pamumuno? Kailangan natin yung harapin. Parang paminsan there are many days na gigising ka, parang iisipin mo, parang iba-iba na yung Pilipino. Ibang-iba na yung Pilipinas. Pero kailangan nating tanongin yung sarili natin, bakit? Sinare ko yan, may sinabi ako tungkol dyan. Ano sabi mo? Eto sinabi ko, i-paste ko
Sige. I-paste ko. Ito ang sinabi ko dyan. Private chat, ikaw na mag-share. Sige Sa'yo na. nga, teka. Tingnan ko, check ko nga. Okay. It is relevant to ask why the Filipinos clamor for the Duterte brand of leadership. It is likewise important to ask why does the majority of the Filipinos, 91%, prefer a leadership void of lip service, rhetorics, and lies. In short, go ask yourself, why does the 91% consistently reject the yellow and overdone narrative? Then look in the mirror and ask, bakit ayaw nila sa akin? Tama Exactly. yan, boy. Very accurate yung sinabi mo, boy. Yan yung Diba? comment mo dun sa ano na yan, sa quote card ni Leni. Yes. Diba, ano nga yan? Ba't ayaw nila sa akin? Yun naman yun eh. Yan ang tao na alam mo, kulang sa exposure. Yan ang tao na kitang-kita sa mga comments niya, detached from reality. And it's very apparent that the people who are giving her advice are not exactly as connected as well. Hindi rin sila talagang, alam mo yon, hindi talaga sila out there finding out what the people want. Based on lang, alam mo kasi, sabi ko na nga ito before, Boy, ang mga opposition kasi, mga dilawan, tingin nila kasi sobrang talino nila eh. Tingin nila kasi sila yung pinaka-bright, pa-bright ba? Sabi pa ni Presidente, di ba, pa-bright. Yung akala nila, lahat na lang ng bagay, sila yung may sagot. Puro mga sagot naman nila, walang connection sa realidad. Ang Presidente natin, even the people who work for the President are always communicating with people from the barangay level. They understand the plight of the people. That's why the president is so popular, because every time he speaks, he may not be somebody who sounds decente or like somebody like Obama na, wow, nakakabilib naman magsalita nito, or kahit na si Pinoy na akala mo pag nagtalumpati, sigurado 100% ang grado sa teacher. Kasi ang galing para siyang nagbubugtong pag pag nag-speech si Pinoy. Akala mo, merong presentation sa klase. Parang sanay na sanay sa di ba? Sanay na sanay. It's all for show and All for show. Yeah. So, Iba na yes. Hindi nila matanggap ngayon na na everything has to be true. Diba yung mantra nga nila, it doesn't have to look and sound true. It has to only look and sound like it. Diba? So, moving on from Leni, we go to another favorite of ours, si Antonio Boy Trillanes, si Sonny Boy. Boy Canin. Si Boy Canin. Boy Canin, live from the Bilibid prison, Antonio Boy Trillanes, the libelous man from the Senate. Ay, nako. So, ito yung quote ni Trillanes. May recently. may sinabi si attorney Trixie diyan. Meron ba? Oo, sabi na attorney, yun nga dapat kung mag-a-appeal si Boy Canin, kung mag-a-appeal siya, makakatakbo siya as whatever position he wants. Kung mag-a-appeal siya. Oh, Kung mag-a-appeal siya. Hanggang wala pang final verdict. Kasi may appeal process, 'di ba? So hindi pa final yung decision kasi it's up for appeal. So that means he can still run, and if he wins, he can still work as a elected official until the final verdict. So meron pa rin siyang lusot. Okay. Now, kapag nagbayad na siya, that's gonna be final. So pag nagbayad siya, ng multa, so final na. Ibig sabihin acceptance of his guilt, acceptance of the verdict na yun. Yes, then he will be DQ'd from running. Malamang, kaya nga sabi niya dito, that is the price to pay for standing up against very powerful people. We intend to exhaust all legal remedies to overturn this ruling. So, all legal remedies. Ang aking pinaka-importanting $1 million question ko dyan, boy, saan kaya kumukuha ng pera?
si Antonio Boy Trillanes para sa kanyang mga legal fees at sa kanyang legal team. Pambayad sa kanyang legal team. Parang kayang-kaya niyang suportahan yung sarili niya. Siguro talagang laki siguro ng kinikita ng senador. No? Kasi alam ko saan niya kinuha. Saan niya kinuha? Di ba bayad na siya kay Bikoy? Bayad naman siya kay Bitcoin. Bayad na yan. Sabi niya dito, regardless, we will not let this legal setback discourage us in pursuing our advocacy to purge our government of corrupt and abusive public officials. Wow! Grabe. Sana tumakbo siya. Big words. Trililings. I can't wait for 2022. Even if Sara doesn't win, I just want to see you lose. Alam mo, if Sara will run, she will definitely win if Sara runs. She wants to be the next president. All she needs to do is say, "Okay, guys, I'm gonna run," and people will gravitate towards her, and everybody's gonna try to make her win. Dami nang nagtatanong dyan sa tabi-tabi. Ano ba? Tatakbo ba si Sara? Kasi gusto namin sumuporta. Ang dami kong mga kilala, boy. Yan ang mga tinatanong. Sabi ni JB, yung aking kaibigan at aking teammate sa Ateneo Football League, Trililing will find a way to evade what he did. Will not be surprised if a room at mental hospital will be reserved for him. Yung plea, yung anong tawag dyan? Insanity plea. sayang naman yung kwarto sa mental hospital. Oo nga, merong mas mga karapat-dapat na makatanggap ng mga kwarto sa mental hospital. Nasa huli ng listahan dapat to si Trillings. Sayang lang yung taxpayers money kung siya lang mag-i-end up sa ating mga medical facilities. Sabi ni Hart, sabi mo, boy? Hindi mananalo yan pang tumakbo. Pero gusto ko siya tumakbo para exciting. Sabi ni Art Gutierrez, he cemented himself as Trililing. Zaldi says, lawyer po ba talaga si Leni? Parang kulang sa confidence, kulang sa substance at kulang sa nutrients. Walang kalatoy-latoy. Abogado yun si Leni, di ba? Lumagpak lang ng 2 beses, napasa niya yung bar ng pangatlong beses, di ba? Pero abogado yan. Magaling magnotaryo yan. Ganito na lang tanong ko, no? Sana hindi naman, alam mo naman, yung tadhana has a way of working against you. Lalong-lalo na if you're doing something bad against someone. There's always like tinatawag na there's a term for that, boy. Sige, when you do something bad to someone, chances are something bad will happen to you. And it's what you call... Isn't that reverse karma? Yeah, it is karma, but there's a term for that. Somebody who did something bad deserves what he got going for him. Anyway, parang what goes around comes around yun eh. Parang ganun. Karma nga ang term doon. Sabi ni Andy tulong naman po para sa mga OFW na di makauwi at gusto makasama kanilang mga mahal sa buhay. There's a ban to rent to go home. Andy, sa tingin ko dapat tanungin mo yung OWA, no? At may mga announcement na rin si DA Mocha about dyan. You can directly message her. Meron ding mga hotline ang OWA na pwede mong kausapin sila directly para malaman mo kung anong kasagutan sa iyong mga tanong regarding this. Kasi iba nakauwi, di ba, Ron? Iba na. Dami ng 500,000 OFWs yata ang nakauwi, no? Ever since. Hindi lang from, of course, there are certain instances yata from countries na may problema. But inaasikaso na po yan ng OWA. Yeah. Sue Santos, the big question is, mananalo ba si Trililing? Kulungan ang bagsak ng dakilang chismoso. Sue, tatakbo yan, pero di mananalo, pero masarap panoorin. Yun eh. Maya mo silang tumakbo para masaya. Para naman nakakatuwa, di ba? Meron namang may libangan naman sa 2022. Alam mo, ang ano rin na naisip ko bigla,
kung hindi pa, let's just say, na hindi pa tayo, ang mga bakunahan ay not enough for herd immunity, ano kaya mangyayari sa botohan? Kasi hindi pa pwedeng magkaroon ng mass gathering. Well, anyway, ano lang naman, may paraan dyan. I'm gonna extrapolate na and think ahead. Kung paano ginawa ang pagbabakuna, yung sistema, napapasok, tapos may mga ano tawag dun, yung plastic na chair, yung Orocan chairs, ba, na hiwa-hiwalay, tapos bungi-bungi. It's just the same thing. By batches. Ganun lang yun. Bagay. Ganun lang yun. Then ano lang, it came to mind. I was thinking out loud. Actually, ang ginawa nga, dapat nga tama, agree ako kay Attorney Glenn Chong na dapat blended na hybrid electoral system na tayo by 2022. Sinusulong niya ni Senator Amy Marcos. I think dapat ganun. I think magpapasa siya ng panukala na dapat. Suggesting that we do a hybrid election. Of course, she's keen on finding a way to remove Smartmatic from the equation. Hindi pwede kasi may kontrata na-award na yung kontrata sa kanila Yan ang problema kasi. Smartmatic. Yan ang problema. It's autonomous kasi. Autonomous talaga ang Yung Comelec. Ang Comelec. Hindi talaga makontrol yan ng executive department. They can only pressure them, but at the end of the day, they're an independent body. They can pretty much do what they want. Diba? May kumita na naman doon, pare. Sa tingin mo? For sure. Kasi hindi pa rin maalis sa isip ko yung mga kwento sa akin na makakilala natin na nagkaroon ng chance na tumakbo. At talagang nilapitan sila ng mga go-between. Yung mga negotiate for people inside na sinasabi, sir, gusto ba ninyong manalo? We can guarantee that you will win. Ay, si ano? Nagkwento niya, alam mo sino? I mean, one of a few people I heard talking about this. Si Attorney Glenn Chong. Talagang nilapitan siya. Yeah. Tinanong siya kung gusto niya. Sir, gusto mo, sigurado na, panalo ka na. Ganito lang yung amount na babayaran mo. May magahay. Hi! Hello, pretty girl! Ayun. Come here, sorry. Hello, Zari! How are you, little girl? Hi! Ladies and gentlemen, daughter ko. Galing naman. Cute naman ng daughter mo, boy. Bantayan mo yan, boy. Paglaki. Nako, don't worry, meron na akong pala, baril, at saka alibay. Yeah, meron. Okay. Ayun, boy, naalala ko na yung term poetic justice ang term na ginagamit. Poetic justice. Yes. If somebody does something bad to you, chances are that person will get what he deserves. That's what you call poetic justice. Yun. Salamat, Kiking, sa iyong suggestion na baka na iniisip ko. Dumba Sir Ron from Kiking Cadiz. Sabi naman ni Zaldi, sa campaign period ay baka more on social media, virtual campaign at TikTok. Si Trillanes, nasa TikTok na. Ay, alam mo, grabe daw ang natanggap na negative feedback ni Trilling sa sa TikTok. Binanatan siya ng mga alam mo, ganito lang yun si Sonny Trillanes talaga, the perfect lapdog talaga. Yung kanyang personalidad ay hindi bagay sa TikTok. First of all, he's such a, siya, sobrang stiff niya na personality. Siya yung taong hindi mo pwedeng biruin yata. Yung madaling mapikon, and TikTok is a very light, yung kanyang yung platform na yun, yung content is very light and very funny. It's so off the cuff, and Thrilling is none of those. Yeah. Sunog daw si sa Gen Z, si Thrilling sa TikTok, sabi ni Joban. Bayaan mo siya.
Sabi naman ni RM Burgos, formation of electoral college in each city will have one electoral point. So each city or town in our country has equal chance of voting. And not only the populous areas or cities will decide for the next leaders. RM, there's merit to your suggestion, because that's exactly the model that the United States are following, an electoral college to give all the states a chance, especially the smaller states. But I don't know if our democracy is mature enough to handle something like that, boy. First of all, it has to overcome hurdles in the Senate, especially the Senate, no? Right now nga, Saka cut kita ron yung electoral college system kasi only works kapag at the end game dalawa lang matitira. Okay, dalawa lang. Right. It doesn't work for us. Tayo multiple candidates tayo eh. So it won't work that way. Ang sampayan, one sampayan, nag-iisip na talagang i-consolidate ang kanilang forces. Ang kailang meron yata silang nag-spread out kasi yung forces ng one sampayan. They feel that there's so many of them. All 1%, if you add all three of them, 3% lahat yun. Gusto nilang i-unite yung mga tagwa 1%. Tapos kailangan nila sila. Tapos kailangan nila pumili ng isa. Tapos merong kagaya ni Trillanes na nagbo-volunteer ng sarili. Ako na lang, me. I want to be your president. Wala up until now, hindi nila alam kung sino ang standard nila. Hanggang ngayon, wala pa, no? Mukhang matatagalan pa yan. Sabi ni Sue Santos, di pwede pikon, mayabang at chismoso sa TikTok, trying hard, trililing. Sabi ni Kiking, mga sirs, malamang mag-honeymoon na naman si Sonia at Gary Upaw sa Amerika. Sasali daw ng swingers party para fundraising nila sa 2022 election. Need ng budget for sure. Oo, mahal ang maglagay ng mga political ads sa TV ngayon. Boy, di ba? 250,000 pesos per spot. Pag election yata, mas mataas, boy. Abot yata ng mga 400,000 per spot ba yan? Tsaka pag prime time pa. Alam mo, yan ang yung vicious cycle, boy. Sorry, kailangan ko lang banggitin. Paminsan kasi, kahit na yung ating mga tinatawag na Fourth Estate, beacons of truth and justice, itong ating media, sa kanila, pera-pera talaga yung ang laban dyan eh. Alam nila, pag eleksyon, wala silang pakialam kung yung mga itong mga candidates, itong mga politiko ay karapat-dapat na tumakbo. Just as long as they pay them $500,000 for a 30-seconder spot sa TV. Go lang. Can you imagine how ABS-CBN sold their soul by playing that ad against the president, then mayor of Davao City in 2016, where they showed kids saying all these words na nakakabahala, parang ganun-ganun, bastos. Ginamit nila mga bata. Sino nagbayad nun? Si Trililing. Exactly. It's kinda tasteless talaga. Tasteless. Alam mo na kaagad eh. Alam mo kung gumawa tayo ng montage ni Trililing sa Senate, yung kanyang mga performance, yung when meron siyang privilege speech. Ay, anong sa tingin mo? Walang bayag yun. Nag-walk out. Hindi nila kayang tapatan si JPE. He's not exactly the most articulate person or even the smartest coconut has the smart Ron, he's not the most qualified to be a senator in the first place. Wala siyang spine. Being a military guy who staged a coup and then surrendered. Parang yung buntot niya between his legs. It says a lot for someone. Runs for a Senate seat and can't even argue his way against JPE. Pinanood namin yan dito sa Istoryang Futbolero, boy. Pinakita namin yung yung kaso na flag tayo kasi ABS-CBN pala na yun. Copyright. Pero yung kanyang speech sa Senado, pinakita namin sa ating mga viewers at dinisect namin yung sinabi ni Trililing. At si Boy Walkout nga, di ba?
Mahilig siya mag-walkout pag wala na siyang masabi at medyo napapressure na siya. Diba? Si walkout kasi for dramatic effect. He thinks kasi if you walk out, wow! Ibang klase talaga to si Trillanes. Merong paninindigan. Kayang mag-walkout sa Senado. Hindi niya kaya si JPE, ba? Hindi niya kaya. Dude, wala pa siya sa kalingkingan ni Tanis. He is kung baga, hindi mo mapigilan sarili mo na tanungin ang sarili mo. Hindi mo mapigilan na tanungin ang sarili mo. My gosh, bakit pa tayo may ganyang klaseng senador? What did we do to deserve this? Sabi ni Zaldi, Orlane, si Chris Aquino yata ang last resort na candidate ng LP, kaso Chris Aquino will not accept being the last option. Alam mo, go ahead. Ano yan? Si Chris Aquino, tumatiming lang yan. Tumatiming yan. Naghahanap ng nag-aantay ng clamor yan. Nag-aantay ng, Chris, tumakbo ka naman, Chris. She might run, but not as president. But she will run for a public office. Medyo above 50%. Depending on what will happen to his brother. You think so? Okay. Well, his brother is in and out from the hospital. Jesus. Ito sabi ni JP, sabi ni JP, do not forget Pacman. He might also run. JB, he will not might also run. JB, he will run. 100%. Yeah, the problem with Manny is a good guy. I'm sure. We're proud of him as a boxer. He made us proud, diba? By winning by getting all the accolades and his performances on the ring. Talagang madami siyang na-contribute sa Philippine sports, but ito medyo na siya parang na pinapaikot siya ng kanyang circle yata, boy. At for sure. Sinusulsulan Alam mo bakit? Kasi pag tumakbo siya, syempre maglalabas ng billion yan or millions of pesos. Sino kikita dyan? Syempre yung nasa inner circle niya na magpapatakbo ng kanyang kampanya. Exactly. Sana hindi siya magpa-auto dito sa mga tao na to. Hindi na. Sana maging maging realistic. But they are all on the same page right now, Ron. Nothing will change it. They will run. He will run. They're running. Okay. And finally, boy, before we end, I know may appointment ka pa with si nagpaparinig na ba or nagpaparamdam na ba ang ating kaibigan? Si Franco. Si Franco Mabanta. Si Franco. Congrats. Pag sagasaan yung kanyang Facebook page, mga kaibigan, i-congratulate niyo si Franco because he's pregnant. He's pregnant. Oh my gosh. He's gonna be a daddy soon. Buti naman. Baby boy. Kasi, baby boy. Si Franco, parati kami nakikita niyan sa gimmick sa mga parties nung mga few years ago. Medyo lahat tayo naglalaylo na rin. Medyo nalagpasan na natin yung stage ng pagka-clubbing at punta sa mga bars at inuman. Oh my God, the term clubbing is so 2000. It's so 2000. Ano na ba ngayon, boy? Ano na bang gamit ng mga Gen Z ngayon? Ewan ko, gimmick. Gimmick pa rin. Gimmick pa rin. Mas luma. Ito finally, boy, itong quote ni Carlos Zarate, isa sa mga kontrabulate sa Congress. Bayan muna. Today, there is another red alert, but this is worse than yesterday. Considering that 458 megawatts is the deficiency of supply today versus 200 megawatts yesterday. So this means double the brownout. Sana ang magsolusyon dito ang inuuna ni Sec Cusi, hindi yung bangayan sa partido nila para mas tumagal pa si Duterte sa poder. Ang galing talaga ng soundbites gumawa nitong mga kaliwa, no? They'll get an issue and then sort of like connect that with something that they want to say against. Diba? May problema tayo sa power. Obviously, kung pinag-aralan mo yung sitwasyon ng ating power industry, ay medyo malalim rin ang problema niyan. Hindi po yan nangyari overnight yung problema na yan. Nagpatong-patong na yan, starting with yung mga power, ang tawag yung mga power barges na kinuha ni Ramos nung 90s, na
constant brownouts dito sa Metro Manila. Obviously, Metro Manila is a growing city. More people are living here. And so the power requirements will increase. And it doesn't help also that we have drought. Paminsan nagkakaroon tayo, nawawalan tayo ng ulan. Tapos ngayon umuulan na naman. So pabago-bago rin yan. At it doesn't help rin, boy, that the companies that control our power are ilan ba? Isa lang? It's like a freaking monopoly. Yeah. Oligarch pa. Oligarch pa. Alam mo yung isang complaint ng isang futbolero na madalas dito sa ating programa, si Mikel Paris, na may-ari ng Anti-Ans. Sabi niya, alam mo, hindi ko maintindihan itong Meralco. Maglalabas sila ng public statement na kumita daw sila ng bilyon-bilyon. Pero bakit tayo may power outage at taas-taas ng ating kuryente? Singil, yeah, correct. So kumikita sila. Pero ang tao naman, ang laki ng binabayad sa kuryente. We have the most expensive power rate in the entire world yata, boy, if I'm not mistaken, or probably second to Nepal or Kathmandu or some other country na the third world. Alam But that's crazy, Ron, man. Dapat kasi yung utilities natin, gobyerno nagkokontrol eh. Pero ito na yun, ang galing niya itahi, boy, ni Carlos Zarate. Yung problema ng power kasi this is something that people can relate to because everybody's paying for exorbitant rates, no, as far as power is concerned. And we need electricity because that's how we can use our laptops, charge our phones, watch Netflix and watch TV. So if that happens, it will frustrate people. And they know that since this is something that people find important, I can definitely use this to say, tingnan mo, gusto nilang ibalik si Presidente sa power. Gusto nilang gawing VP. Anong klaseng kalokohan ito? Tapos papalabasin nila na ayaw ng tao yan. Kahit sila lang naman yung nagmumukmuk at karamihan ay gusto yung idea na yun na maging Vice Presidente. Si PRRD. That's true. Para tuloy-tuloy yung reforma. Yun. And that's totally legal. Let's just read some of the final messages here, boy, before we close shop here on Istoryang Futbolero. Okay. Sure. Nagsabi nagparinig na ba si sa'yo? Si Franco Mabanta, hindi pa naman. Baka ka na. Sabi ni JB Viahed, that is the bayad na muna system, find a way to create a story para mapansin sila. Sabi ni Yolanda Inong, good evening Sir Ron and Sir Bubuy, watching from Kapas, Tarlac. Maraming salamat Ma'am Yolanda. Maraming salamat sa iyong pagkinig. Ingat po tayo at huwag tayong matakot magpabakuna. I just had to, insert that comment. Uy, boy. Tamang-tama. May mga recommendations ako na panoorin ninyo. Lumabas na po yung Friends reunion, yung mga mahilig, yung fans ng Friends, the TV series. It's now I heard, boy, it's become a favorite for the Gen Z, ha? Yung mga millennials, yung Friends, kahit na first time pa lang yata nila napanood sa Netflix at nagustuhan nila kahit na luma na. Magandang balita yun na yung newer generation in-embrace yung Friends. 'Di ba? Si Grace Punsalan is a big fan of Friends. Hi Grace. Yeah, alam mo, very tough. Go ahead. Ano boy? Ipopromote ko rin naman yung pinapanood ko ngayon, Ron. Namin pala. If you haven't tried watch the Kominsky method. Kominsky method. You know what? I've heard. Si Michael Douglas yan. Si Michael Douglas. Si Alan Arkin. Yeah. Nasa Netflix rin pala yan. Sige, check it out. Mukhang. Hindi ko pa nasisimulan. Dark comedy. Funny. Dark comedy. Funny. Sige, papanood ko yan. Pero, wala sa Netflix itong itong Friends reunion. So, ang ginawa nila, instead of coming up with a movie, which was proposed like for so many times in the past, it's been like 17 years since the last episode of Friends. Ang ginawa nila is sort of like it's like ginawa nilang semi-talk show. They had James Corden as host, and then they got the 6 members of Friends, and it's like parang an open couch
conversation, and then they took footage of them going back to the sets, the TV sets. Tapos doon sila nagkukwentuhan sila about what happened. Alam mo, very heartwarming and very touching yung kwento. It's really nice to see them back together. Kasi you know what happens when you watch it. And if you're a huge fan of Friends, it takes you back in a time na things were simpler. Alam mo yung feeling pag nakinig ka ng, let's say, 80s music, tapos parang ang pakiramdam mo nag-time machine ka, at ang ganun yung pakiramdam. Very nostalgic, and paminsan na-underestimate mo yung feeling of nostalgia, but you feel how good it was when you were younger and how simple life was. And I think that's the type of effect that you'll get if you watch Friends. Pag nahanap po ninyo yung Friends, pwede yun yatang i-torrent yun. Friends Reunion. And another movie that you should watch is yung bago ni Guy Ritchie. Ano? Shit. Bago ko lang pinanood eh. Ano ba yun? Wrath of Man. Wrath of Man. Hindi pa sa Netflix. And there is also a TV series in nanonood ka ba sa Boy? Apple TV? No. Okay. Anyway. Merong dun eh. Mythical Quest. Yun yung TV series. It's about a company that it's about video games. It's a video game company, and it's a funny, hilarious TV series. Para siyang ano bang best example for that? Yung HBO na show. Yung parang Silicon Valley. Kung napanood mo na yun. Okay. Parang ganun. Anyway, my niece, my beautiful niece, Life Forte, is watching from YouTube. Hello, so cool and informative ng channel na to. Good job. Bias. Yeah. Thanks, Te. Oy, check out her YouTube channel, Life Forte. Diyan may kita mo yung kanyang beautiful kids dun sa channel niya. At ang magaling kumanta yan si Tessa. Very mahihain lang, kaya tagang kinulit ko na magkaroon ng YouTube channel kasi may karapat dapat siya. Mas may talent pa siya dun sa mga kumakanta sa YouTube. Wait, I'll be putting up my YouTube channel soon. Oh, cool, man. Sige, boy, announce mo dito. Dito ako nanonood, flickstore.to, home. Okay. Diyan yung mga bagong movies mo. Sinistream mo lang. No, lahat ng mga sinasabi mo, nandyan yan. Cool. Go check it out, guys. All right, that's it for Istoryang Futbolero. Meron ka bang final shout out dyan, boy? But before you do that, let's do it in style. So, boy, Hindi ganun, bumabumper ka na ngayon. Bumabumper na tayo ngayon. Level up na tayo. What is your big takeaway, boy, from our conversation tonight on Istoryang Futbolero? Mga kaibigan, ganito lang kasimple natin. Lahat ng sinabi, lahat ng mga na-take natin ngayon sa usapan at kwentuhan natin, lahat yan chismis. Kasi lahat yan chismis ni Trillanes, chismis ni Leni, chismis ni Sarate, puro chismis ng dilaw, lahat yan puro chismis. So wag kayong magpapaniwala sa mga ganyan. Tawanan nyo lang. If they Trillanes wants to run, if Pacquiao wants to run, if Grace Paul wants to run, whoever wants to run against Sarah, let them run. Even Chris, let them run. Para enjoy tayo sa 2022, masaya. Kasi alam mo naman natin, if Sarah runs as president, she will win. And if she runs with BBM, most probably both of them will win. That's from north to south. O isa pa ilalagay yung iba, di ba wala na? So, let them run para masaya, di ba? If you're worried about smart magic, sa tingin nyo, sino may hawak na smart magic ngayon? Tama. Alam mo, boy, naalala ko tuloy, meron kayong kaklase noon nung bata pa kayo, yung mahilig magyabang, mahilig gumawa ng kwento.
Anong ginagawa mo para hindi ka masyadong maaburido or mabuisit? Uy, okay yan bro, galing ha. Tapos talikod, sabay, ganun lang. Di ba? Yeah. So pag narinig mo sila Trillanes o sila si Leni humihirit, galing mo talaga ma'am. Trililing, you're the best. Takbo ka naman sa ganun lang Senado. yun. Yes, ganun lang. Ganun Tapos, lang simple yun. Yun yung mga tao na alam mo, they don't deserve to be taken seriously. That's why 5 years has passed, millions of pesos has been spent for black propaganda, dissing the government, and nothing, or no one has believed a word they've said on national TV, on social media. And that's why they're so annoyed at bisit na bisit, desperate. I can see it in the comment section of some, even my friends who are super dilawan. They're really frustrated and they've become so annoyingly They already resort into ad hominem na nga eh. Ad hominem na parang, oh my gosh man, what's going on with you? You were supposed to be smart. I enjoyed having conversations with you, but what have you become? Ano nangyari sa'yo, man? Kulang na lang, ganyan. Oh. Wala. Anyway. Ganun talaga, boy. JB. Bigyan mo lang ng antidepressants. Painumin mo na lang. Magano lang tayo, mag-wine. Rosé. Yeah, wine. Diba, boy? Yeah. Tapos kung hindi, do the Bubuy way and do the Korean way. Soju is the bomb. Huh? Soju and kimchi. Soju, kimchi is the way. Anyong asayo. Yeah. Yeah. Panurin nyo, Vincenzo ha. Vincenzo, panurin nyo. Vincenzo daw, sabi ni Boy. Yung hindi pa nakakapanood. Si Catherine Lucido, watching all the way from Sydney. Yeah. Love you, ma'am. Alright. Salamat sa pagkinig sa Istoryang Futbolero. Huwag natin kakalimutan po yung mga reminders ng ating gobyerno. Please lang po, huwag tayong pasaway at kung may pagkakataon po tayo na pagsabihan ng maayos sa ibang tao na hindi sumusunod sa mga alituntunin, ay sabihan sila in a nice way, sir, ma'am, please lang, baka pwede ninyong suotin yung nyo. Huwag po ninyong isinusuot sa inyong baba. Hindi po tamang paggamit ng mask yan. Habang hindi pa kayo nababakunahan, dapat po tayong mag-ingat. At huwag po tayong magkalat ng fake news. Ha? Huwag tayong magkalat ng mga anti-vaxxers na mga messages kasi hindi po nakakatulong 'yan. Habang meron pang COVID-19, hindi po tayo makakabalik sa dati. So importante ay magtulungan tayong lahat. Mag-mask, iwas, hugas. Yun po yung tatlong paalala ng gobyerno at huwag magkalat ng fake news. Di ba, boy? And before I forget, boy, go promote your smokehouse. Kung sinong mahilig sa masarap na adobo, smoked bacon. Yes. Nako, yan po si Smoked Bubuy, chicken? the expert. Ano pa, boy? So, punta lang kayo sa the page ko, The Smokehouse. The Smokehouse. Yun. And Alright. Life for Forte. My beautiful niece Tessa, tama si Sir Buboy. Chismis is everyone's business. Filipinos love that. Mas colorful ang life. Stay safe and more power to the both of you. Will definitely subscribe. Maiko says, Smartmatic is still a business. Does it favor the sitting admin? Yung 2016, nahirapan ng Otso magpasok sa sarili nila. Actually, si Presidente Duterte dapat 22 million yata yung kanyang boto. Naging 16 million dahil nabawasan daw ng Smart Magic. Yun ang kwento. Yun ang sabi ni Andy Bautista bago siya umiscape. Oh, di ba? Sabi ni Melvin, nakikinig sa Angono. Thank you, Melvin, for watching. Yerd Deglison, good evening, sir. PRD is the best. From Second Lieutenant Deglison, Philippine Marines. Thank you for your service, sir. Salamat, sir, sa iyong serbisyo. Bilib po ko sa inyo at salamat sa sa inyong sakripisyo. At masasabi rin natin the same thing to our OFWs. Maraming salamat sa pagkinig. Without you, yung mga remittances, yung mga dollars na pumapasok sa ating country ay hindi mangyayari. Buti na lang meron tayong dollar reserves
and it's keeping our economy afloat. Malaki pong bagay yung ginagawa nyo, mga sakripisyo na ginagawa nyo na pagtrabaho sa ibang bansa para suportahan ng pamilya at ang ating bansa. Lady watching from Hong Kong, thank you so much for watching. So that's it for the show. So boy, when will we catch you again? Next week ba? Kailan ka ba libre ulit? Next week. All right guys, good night. Everyone, ingat po tayo. Enjoy the rest of the week. And we'll see you again right here. Salamat sa panonood. Right here, Istoryang Futbolero. Bye!